Hello, Brad. Maganda ka. Lulusob tayo sa gym ng mga Ilocano Defenders. May dadaluhang event ang mga Ilocano Defenders ngayon. Gusto kong mag-ingay tayo dun. May ipapagawa ko sa iyo at sa mga tauhan. At kailangan hindi tayo papalit. Mga congressman, ano ba ang tunay na layunin ng Ilocano Defenders? Ano ba ang talaga ang Ilocano Defenders? Ano itong Ilocano Defenders? May nasagap tayong balita na intelligence report na isa sa mga pinakamalaking kidnapper ng ating bansa na si Mr. M ay magkakaroon ng palitan ngayong gabi. Hari man ang demonyo ang iyong kakampi. Hindi kami titigil hanggang hindi namin kayo magapi. Hindi pa tapos ang laban. Hindi ka namin tatantanan hanggang hindi magkaroon ng katarungan.